So, for today's video is mag-unbox tayo ng gift galing Jeddah. So, nababanggit ko naman sa previous vlogs ko na OFW yung mother ko. So, yung nagpadala neto is yung isa sa mga inaalagaan niya doon. Si Wage. Hi Wage. Pinangako ko kasi sa kanya na iba-vlog ko yung pag-unbox ng gift niya sa akin. And dapat last year ko pa ito ma-receive, pero yun, syempre sobrang layo ng Jeddah and may pandemic pa, kaya medyo natagalan. So, samahan niya akong mag-unbox. So, yung hindi kasama sa loob ng box is alcohol markers. Ayan. Sobrang dami na. 36 colors to. So, na-check ko na to kanina. So, ayan. Ayan yung colors na. So, itong alcohol marker na binigay niya is double tip siya. So, may fine tip siya. Meron din siyang broad. So, the best itong gamitin sa mga drawing. Yan, if kaya nyo siyang gamitin for calligraphy, pwede din naman. So, yan. Thank you so much! So next natin yung box. Pero ayaw ko masyadong magsuot. Bakit color yellow? So, yung unang bubungad sa atin is yung card na galing sa kanya. So, babasahin ko na lang siya in private. Sabi ni Mama, sobrang nag-effort siya dito kasi kumausap pa siya ng mga Filipino friends niya sa Twitter para lang matranslate or masabi niya yung message niya in Tagalog. So, alam din kasi ni Wage na favorite ko yung yellow, kaya siguro yellow yung feelers niya. Ita-transfer ko na pa yung color. So, hindi ako masyadong makapag-ingay kasi gabi na dito. May natutulog na. So, yung unang bumungad sa akin is mini canvas. Ayan. And alam din kasi na nagpipaint ako. So, meron na akong pagpipainta. So, meron ditong ocean. Wooden stamps. So, ilang piraso to? 20 na wooden stamps. Yee, thank you! 16 lang pala. Sorry, bobo po sama. Kulang pa. Meron pa dito. Tatlo. 19. 19 na siya. Sorry. Kinulangan. So, yun. May tatlo pa dito na rubber stamps. Meron po tayong audience dito sa tabi. So, yun. May rubber stamps. Ay, may wooden stamps ulit. Then, merong stickers. So, ganito yung laman niya. Kasi nabanggit ko sa kanya na mahilig ako sa vintage. And mostly, yung mga journal ko is naka-vintage. Hindi ko in-expect na ganito kalaki yung box. Akala ko nag-exaggerate lang si Mama.
So, meron dito yellow na stuffed toy. It's tiger? Tiger na. Tiger. Baka banigtigin ka. Tiger siya. Meow meow. Meow meow. Roar roar. So, yun. Then, merong cute dito na Sisi. Ayan, ang cute. Mukhang hindi ko siya gagamitin kasi baka mawala. So, baka i-display ko na lang siya. Ang cute. Tapos, meron tayo dito wooden stamp ulit. Alphabet letters na lowercase. Meron akong wooden stamps na ganito, pero mas maganda yung pagkakagawa or yung quality nito. So, yun. Ang ganda. Oh my guys. So, yung next item natin is a camera. Pero, pag binuksan mo siya, it's a correction tape. Vlogger. Nice. So, yun. Baka ibigay ko siya kanila doon kasi hindi naman ako nagamit ng correction tape. Then, meron pa tayo. Kala ko pa. Mga stickers na round. Sabay, open natin. Kahit ayaw mag-focus. Ayan, round na stickers. Thank you. Ay, masawa mo. So, yung next item is washi tapes na nasa gray and black yung skin niya. Ayan. So, more washi. And next, meron tayong washi tape ulit. Yan. More on brown and dark green yung kulay. Ulit na yan. Kasi hirap na hirap mag- So, ayun yung kulay na. Ayan. Then, meron pang ganitong kulay. Ayan. So, pang vintage talaga yung washi tapes. So, yung next item natin is gel pen. So, ang dami na gel pen. So, may gel pens pa uli dito. Metallic, neon colors, and glitter pen. So, yun. Alam din kasi ni Dalaga na gustong-gusto kong nagka-calligraphy and nagko-collect ako ng mga pens. So, yun. I really appreciate na nag-effort siyang bilan ako ng stationaries, ball pens yan. Thank you!
Ayan. Yung colors ng gel pens. Yan. Mabalik. So, yun. May glitter pen pa nakasama. And next, puro stickers na. Ayan. Stickers. Stickers na printed. So, more stickers. More. And ito pa. More stickers. So madami na akong ididikit. So, meron naman dito canson na drawing paper. So, if naririnig nyo, meron agad kumakanya. Kanya daw. Ayan. Pwede siyang pag anuhan ng charcoal. So, may nakikita na akong malaki dito. So, more correction tape na iba't ibang kulay. Oh, sa kanya daw mapupunta yun. Then, ito yung pinakamalaki sa lahat. A box of washi tapes. As in, ang dami niya. Tingnan yung mata ko. Grabe, puno talaga siya. Ito yung ibang washi tapes. So, ito lang yung nag-iisang malaki. Ayan. Then, ito mayroon dito malalaki din. So for Waze, I just want to say thank you for sending me these gifts. I really appreciate it. I'm looking forward to meet you soon. And I'm so lucky to have a long distance friends like you. And please to take care of yourself there. And ingat ka dyan and mahal din kita. That's it guys. So if you like this video, hit the thumbs up and hit the notification bell para lagi kayong na-notify sa mga videos ko. And if hindi pa kayo subscribe na din kayo. So, yeah. See you on our next vlog. Padayon!